Chloe San Jose ipinagtanggol ng content creator na si Tito Bry. Ipinagtanggol ng content creator o vlogger na si Tito Bry, ang girlfriend ni Carlos Yulo na si Chloe San Jose. Matapos itong mapatikos at lalong mabash online. Dahil ito sa nag-viral at naging usap-usapan kamakailan lamang ang interview ng vlogger na si Tito Bray kay Chloe, kung saan mas pinili ni Chloe ang mayaman na Jutes kaysa sa broke na Dax. Dahil nga sa naturang video, ay todo bash na naman ang mga netizens kay Chloe. Kaya naman ipinagtanggol siya ni Tito Bray na siyang nagtanong kay Chloe at sinabing tigilan na ang pambabatikos sa girlfriend ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulong. Ayon kay Tito Bry ay tama naman ang naging sagot ni Chloe dahil wala naman umanong babaeng pipili sa isang lalaking walang pera. Aniya, eto naman ang katotohanan ng buhay. Wala namang babae na pipili ng broke na lalaki, tama o mali. Hinikayat din ni Tito Bry ang mga netizens na tigilan na ang panghuhusga kay Chloe. Batay lamang sa napanood na interview. Ipinaliwanag niya na suportado ni Carlos Yulo ang kanyang interview noon kay Chloe. At sa katunayan, ito pa nga ay nandoon umano ng oras na iyon. ani pa, si Carlos Yulo napaka-sport. Isipin mo may mga boyfriend bang ipapa-interview yung girlfriend niya kay Tito Bry na hindi mai insecure Si Carlos hindi. Napaka-sport napaka-open, tawa ng tawa, tapos binabash nyo, tigilan nyo nga yung pambabash nyo na yan sa ad ni Tito Bry. Ayon pa sa kanya ay huwag sanang ibase sa interview ang pagkataon ni Chloe. Tandaan nyo lagi na walang babae na pipili ng broke na lalaki. Kaya kayong mga lalaki dapat magsikap kayo. Tapos at the same time din, huwag nyo nang gawa ng issue tong si Chloe. Napakabait niyang batang yan. Pwede si Carlos, napakabait niyan. Itong mga content na ginawa namin na to para lang ma-entertain kayo. Mapatawa kayo. Huwag kayong sakay na sakay sa content. Itong content na to has nothing to do with the pagkatao ng tao. So tigilan nyo na yan. Dagdag pa ni Tito Bry. May diba iba naman ang naging komento ng mga netizens. Ayon sa isa, pero aminin natin na minsan kung ano lagi yung sinasabi natin, yun yung totoo. Minsan pa nga define natin kung sino tayo through our words, di ba? Yun yung sinabi niya, edi eh yun siya. Puro pera laman ng utak. Actually, wala namang masama doon kasi nga we all need money naman talaga. Pero need lang talaga matuto din makontento. Ika nga, money is the root of all evils. Kaya nga yung iba dahil sa pagiging obsessed sa pera kung ano-ano na lang talaga ang ginagawa kahit malina. Yung iba, umaanib pa sa mga bla bla bla. Siyempre, ang ganda ng offer para sa kanila eh. Wealth and money, fame, popularity, power, possession, maayos na career, love life, etc. Di na nga bale sa kanila na magkasira-sira ang pamilya kasi selfish nga. Note, lahat ng kasamaan may consequences. Dagdag pa ng isang netizen, Usually, yung pumipili lang ng ganong lalaki ay yung mga babaeng umaasa sa ayuda. Tanong naman ng isang netizen, paano mo na lamang mabait si Chloe kung mabait yan, nakipag-ayos na sana yan sa nanay ni Carlos Yulo o siya mismo ang ipaglapit si Kaloy sa pamilya niya? Dagdag pa ng isang netizen, may mga babae pala talagang mas pinipili ang mga lalaking may pera, no? Pasensya na, kami kasi mas mahalaga sa amin yung mahal namin ang isa't isa. Hindi yung mahal ka lang dahil sa pera, ito yung mahirap kalaban sa buhay eh. Pero darating din yung panahon na mauubos din lahat ng pinaghirapan mo at malalaman mo talaga kung sino-sino yung mga taong handa kang samahan, tanggapin at mamahalin ng walang perang na i-involve. Totoo naman ah, may mga babae talagang nagpapakapraktikal, maski naman sa showbiz yung mga young girls, pumapatol sa mga mas matatandang politicians and celebrities. Madami tayong kilalang ganyan, bakit sila hindi nyo gina-judge. Pero si Chloe, super kayong maka-judge.